Magandang araw mga katupa. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang ituturo ko naman sa inyo, ang chords ng Do It All by Hillsong. Para sa intro, ang chords natin is Jesus 4. Ito yung pagmana kamay. Tapos G. Saglitan lang. Yun yung chords natin. Tapos E minor 9. Ganito yung forma ng E minor 9. Yung tono niya. Pampakinggan yung tono natin. Tapos C major 7. Ito yung C major 7. Diba kung mag C tayo, kung tanggalin natin yan, C major 7 na yan. Tapos D sus at saka D. Yun yung intro natin. So tutugin ko para makuha natin. Diba? Anak natin, diba? So atis makuha natin yung intro ba? So ngayon naman sa stanza lang tayo. So ano yung chords ng stanza? Ganito, G. Tapos D over F sharp, ganito yung F sharp saka D. Yun yung D over F sharp. Tapos E minor. Tapos ganoon din, C major 7. Tapos D sus at saka D. Yung stanza natin, dalawang beses yan ha. Dalawang beses yan. So kanta natin. You are forever with my life. You sing the truth, the season. Dalawang beses ba? Cover me with your hand and lead me. This is 4. Mag-isos, dapat din. Tapos dyan, diba, left na tayo. So, ang chord natin sa left is B minor. B minor C lang yan, balik. C. Diba? Lagi naman, B minor 7. Lagi naman C. So, sana sa atin is D sus. Bakit D sus? Kasi pagpasok kasi natin sa chorus, from D sus, naging Jesus to. Ganito yung Jesus to. Diba? Gusto na yan ha. Di ba? Kung napansin mo, D. Ang ganitong tatlong finger, yun mo natanggal dyan. Ito lang ilagay mo sa G. D, so, ano na yung tawag dyan? Jesus to. Jesus to at saka G. G na tayo. Diba? Guys, sa refrain. Diba? Last natin sa refrain is Jesus. Jesus. Pagpasok natin, Jesus to. Sing to you, Lord G. Diba? Father, diba? I sing to you, Lord. C major, 7. A hymn of love for thee, faithfulness, C, Jesus. Ganun pa rin. I can't ever, C major 7. Tapos dito, you'll never let me go. Ano na? D over F sharp. You'll never let me go. C. D sus. At saka D. G. So, nakuha natin ha. Yun yung chords ng chorus. Bago tayo mag-chorus, dadaan tayo sa D sus at saka Jesus to G. So, yun lang guys, kasi, natapos ang chorus. Balik naman tayo sa stanza yan eh. Stanza tapos sa refrain, chorus naman. So, ganun lang, pabalik-balik lang yan. So, yun lang siguro sa ngayon. Sana naman sa video ito may natutunan kayo sa akin. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para naman po ma-update kayo sa mga bagong tutorials. Maraming salamat po.